Naku, abad, hindi ganyan yan. Sige, pag ikaw na bago.
written words. Ano yung mga written words? Okay, basahin ka ang third rule. 1, 2, 3, go. Paalam at salamat, 7 high na. Hello. Hi. Hello.
ng tao. Okay, for 2 points. Taas lang ng kamay. Okay, magandang umaga, 7 Del Pilar. Magandang umaga, binibining ako. Pila. Tumayo ng maayos. Okay, paalam at salamat, 7 Del Pilar. Paalam at salamat, binibining ako. Okay, pwede na pong mag-lunch. Bravo! Oy, thank you kay Ma'am Bravo. Nabibili Ma'am Bravo. Hey, Ma'am! Naku, Abad, hindi ganyan yan. Sige, pag ikaw napagok. Hindi na kita utusan, ganyan.